I-share mo mamaya ako ulit ha. I-share mo sa akin. Mag-ano ka naman, mag-slide ka naman. Mawa ka. Yun. Ito naman Ito lang nakasama muna ka. habang umaakit ka. Ganyan na yung biit mo lang. Ganyan na, huwag mo na yan. Kasi inabangga ka na dito. Hindi na yan. Good afternoon. Wait lang nga, ano muna tayo, mag-install muna tayo. Sana huwag na maglukot mamaya naman. Ako talaga. Bunot ba dun? Bunot. Bakit ganyan ulit ang lumulog na? Parang yan, hindi na si Kuya bakit Nanubuhan ko Dalawa ito kang... Nakablo yung kahapon, blue na ako. Siyempre, iba naman dalawa na yan eh. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. May nang pumasok. Dapat yung alay muna dahil mamaya muna pag naggabi ka na. Wala siya sa kakamagulo. Report na ba yun? Hindi masyado mainit. Iiwalay mo lang siya. Tanggalin mo lang ang ring niya. Huwag ka naman mag-ring habang maga pa. Ano? Huwag ka na muna mag-ring. Kaya madami siya, malakas to. Tanggalin mo muna siya. Natulog kayo. Ay, mami. Yan. Mag-bluetooth ka lang dito. Mag-isa. Mag-bluetooth ka mag-isa? Ano mag-bluetooth mag-isa? I-bluetooth mo lang siya sarili dyan. Total may battery naman to. Huwag ka na mag-connect pwede dito. nga. Ito gamitin mo sa akin. Paano hindi? Salamat talaga. Naiyak na naman yan si alaga mo. Mami talaga. Kasi, ano okay na biit niya? Ewan ko, kung naayos mo na mami yung babe mami, ay, na-install mo na? Ano to, kanina? Sana yung bagong pasok? Ito. Ding Dong Remix. Si Maskan Glasses Review, thumbs up bro. Ano pinagtatalunan niyo mag-asawa? Mami, yung biit namin, nakaano? Wala man mami. Naririnig mo pa na. Kasi kaya Manginasal. Manginasal. Sabi ko, huwag niyan. Ako magpili. Dito ka na. Salamat mo po. Mag-copyright tapos ano. Dito ka na lang, wag na yan. Ay, may ka-bluetooth ka eh. Okay. The Bluetooth device is ready to pair. Dalawa muna. Para hindi ka mag-disturb. The Bluetooth device is connected successfully. Ano? Madali mo na naman mamaya yung ano. Hello, mami. Ba't nag-StreamYard ka? Para mag-akit ka, mami, kakanta ka. Samahan mo ako. Order na! Ano CPR to? May
Yan nga eh. Yung Regis yata. Yun, Regis kayo. Ay, Chang Ami. Ayos na ako, mami. Ayos lang. Umuwi naman. Bakit kumamay? Wala, tino pa dyan sa stream yun. Subok lang mami sa stream yun. Nag-loading kasi ako dun sa ano eh. Ano naman, nag-loading na naman. You're offline. Okay. Share. Salamat mami sa share. Kanino patugtog mo? Akin. Sa ano lang, sa malig lang na speaker. Nag-loading kasi ako doon sa pag nakadirekta ako eh. Baka dito hindi. Wala CPR ito mami. Yun lang ginagamit ko eh. Wala man CPR. Ako panay din loading, ganun ba, di ba? Pag direct. Yan, ilang days na ako na puro loading, hindi natatapos. Yung kagabi na nag-silent release ako, wala naman nag-loading. Diretso naman, 4 na oras. Baka dito, tuloy-tuloy. Kaya lang problema, baka sabi kalahati talaga kasi StreamYard. Ako hindi ko naman nakikita kung malaki na nakukuha ko doon sa direct eh. Kasi ang pumapalok natin a day, mga 20. Nag-play pa ako noon. Magdamag. Ibig sabihin, ilan lang nakukuha ko doon. Di pa tapos mami yung piniplay ko sa atin. Ang tagal ng haba din. Mami, bye-bye. Mahati pa double days pag-stream yun. Ano tayo magagawa eh. Kaso kung balik yung ami mo at namihan di ko natatapos yung live ko, laging nag-loading 2 araw na. Kaya na marami-dami na yung tao sa kasi mag-loading. Kakainin. Hindi ako sanay sa StreamYard. Magulo. Ganun lang naman mami, parehas lang naman. May net dyan. May wifi nga ako. Yung naulas day, bigla na wala. Kaya nakainis. Wala na. Enjoy ka na eh. Baka naman mga hinto.
Kasi ko bigla nag-rest. Ganun nga sabi mami, dapat ang wifi daw pahingahan din kahit na isang oras. Every week. Kaya baka ganun din yung nangyari sa akin kasi walang pahinga pa eh. Nakakapagod na rin. Natatya ko yung play ko. Lipat mo dito. Ito mo lagi oh. Ang nakita ko. Play ko po mami yung ano oh. Atin oh. Ang haba pa. Mahal pa to. Kay Ami pa lang. Sunod pa dito kay Paul. Bye kang Ami. Ingat sa pagbiyahe. Sabi ni Mami Hives. Ingat ka daw sa pagbiyahe. Ano Mami Hives. Nag-ilis ako. Naka-play yun. Akin kanina ko lang tip nila eh. Pag natulog ako. Mamaya pa to. Sa laptop at phone ko, sayang kasi bukas ng laptop. Awan, dahil dalawa sa'yo. Dalawang piniplayan mo. Akin, mamaya, i-play ko pa ito mamaya din. Play ko rin ito mamaya na gabi. Salamat talaga sa iyong mga support. Nayak na si Hot sa tuwa. Ay, hindi ako dito sa netboot ko na ito. Hindi yung loko ko lagi. Kaya, kaya netboot ko. Kaya dinadamihan ko salang. Sayang ko rin. Oo, sa'yo kasi laptop sa'yo eh. Nagbawa ka ba, Pilipit? Hindi ba, Mami? Wala ka order eh. Puro white lang muna tayo. Wala ka order, nagkagawa kung may order. Yun gagawin ko dito, Pilipit. Hindi ko na magawa. Bakit marunong ka na, Mami? Marunong ka ba magawa nun? Ketinggian nih. Buwa ka dyan. Sayang yung yan mo lang sa may harapan ng bahay nyo. I-display. Dahan-dahan naman yata yung bahay nyo eh. Wala ka ba itong pagkawin? Ketinggian nih.
Ayan, okay na? Hindi naman kasi ako dito malakas ang boses kasi nakaya naman sa mga katabi ko dito. Yan, okay na. Okay naman. Ganda pa naman ng tugtog. Tugtog muna tayo, mami. Wala pang isda. Walang tao. Dito magkatugtog muna tayo. Pero kung wala may voice mo, hindi naman karaki ng voice mo. Buti din sa inyo, hindi ka ng kalayo ang may kalagay ng mga bahay. Dingding mo. Ano na, install mo na yung ano palaman mo, hindi ito. Okay na yung bait mo eh. Daddy, Justin, mix the middle of shut out. Anak. Basta yung live mo? Nag-in ka na ba? Kumusta, Daddy? Okay lang na. Kumusta yung live mo dyan? Marami ba nalaw? Yan. Yan mo. Kasi ako Lolo. Yan, may kasama na si Lolo. Marami yan. Ano anak, kumusta yung live mo? Dami yung tao doon. Manap lang ako ulang Lolo ha. Ulang muna kayo. Hindi mo na may iyak. Ingat ka na pag-bili na ulam.
Mami. Nawala ulit si Tintin. Hindi pa tayo tapos yung live niya eh. Nakalip pa natin yung si Tintin. Ayan, nandiyan lang ka. Kaya tapos mong live niyan eh. Kita ko lang mami yung mga ano ko, mga ulan sa tapumot eh. Tawa si Tintin yung mami oh. Ang kaya isang anak ko na gwapo rin. Ay, lobat. Yes, natahimik. Tahimik pala mami. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Hello, James. You will have shut out. Kumusta, James? Ano nangyari ng ating mga banana? Nagas for more. Ano yung premiere mo dyan? Iipin natin. Ano yung premiere mo? Yung ibaba mo dyan yung premiere mo. Sige din. Ingat kayo dyan sa labas. Okay, tas TV. Oh, nakatulog ka pala. Buti ka pa nakatulog. Ako hindi eh. Dami nyo naka-live. Bakit ilan? Justin lang naman ah. Salamat kapatid.
Basta na Bizares Idol.
So the nothing you got away, driving me crazy. Somebody to know, somebody to have, somebody to know. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you're not playing, I'm diving into nightfall. You're not feeling good, you get me through. I let my guard down, and then you go the road. I was getting crying, you're the face of my life. This is Family Freedom. Freedom by Skype. Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you're not playing, I'm diving into nightfall. And you're not feeling it, it got me through it all. I let my guard down, and then you go the road. I was getting crying, you're so big, somewhere you love. Need somebody.
What's happening? I'm going on during this time. I feel there's no one to save. This all and nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hug, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda love the way you don't know the place, know the day bleeds. What's happening? Put your fucking hands up! Let's go truck. And now the day leaves until nightfall, and I reach through it all. And let my guard down, and then we pull the rug. I was feeling honey, you're so good to say Nana, yeah. this time I feel I know what I see. It's all or nothing, really get away, you're driving me crazy. Nana, yeah. Ladies and gentlemen, please welcome by Nana, yeah. Race to the next level.
Salamat sa patusok mo dyan, kapatid Wilmer. Mama Kuya. Sige lang, daddy. Sige lang, Justin. Walang ano man yan. Okay lang kahit dyan. Salamat, kapatid Wilmer. Patusok. Meron ba ako yan? Pintisay. Premier yata yan. Hindi ba ako dito ah? Human na po. Ano yun? Again, human. Ang human yan. Wala akong boses. Tamsak pogi na kuya. Salamat, Ma'am Jack. Wala ba akong boses? Lakas ng boses ko, wala akong boses niya. Red ribbon, black forest. Luscious chocolate. Nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to see, somebody to know, somebody to Jack 250, sabi ni Wilmer, official. Ano 250 na. Big love shot from Ma'am Jacqueline. Idol, sabi ni Justin, mix band. Pinuluka ko na ng Justin natin. Salamat. Kayo, idol. Big love shot na. Idol Justin. Sabi ni Jacqueline. Big love shot out. Sabi ni Nemento. 2-5. Wilmer. Nagaba ng bahay. Yung premier ko nakita-kita doon, idol. Bakit nag-premier ka na ba? Kailan pa? Ano nga? Naka-premier ka na ba, kapatid? Wala ako. Kailan nag-premier mo? Yes, support ako always sa inyo, sabi ni Ma'am Jacqueline. Thank you so much, Ma'am Jacqueline. Salamat, idol, sabi ni Justin Mix Band. Salamat sa mga nag-support dyan, walang tawang nag-support. Dapat ganyan tayo lagi. Para maging team natin, maging solid. Yes, Ma'am Idol, sabi ni Ma'am Jacqueline. Ang nag-sponsor mo, sabi ni Christine. Ano ba? Ay, na ako na. Are you ready to party? Listen to the music. We don't have mandate. Bago ba kayo ng bahay dyan? Wala ka mang premier, Ma'am Jack?
Hindi ko nga si kapatid na Wilmer. Wala nang bahay ko na pinaba eh. Inaano sound. Wala naman yung ano yan. Ulit ako, nag-play akong premiere. Hayop. Ba't mo play? Tapos tulog ka pala. Sino nanood? Ang pera talaga ako. Wala ako premiere. Gagawa pa lang ako. Kalukuhan. Ano yung TikTok challenge na mga gagawin mo? Nahilig na kayo sa mga TikTok challenge, ha? Sabagay, madaming views niyan eh, pag mga ganyan TikTok eh. Namalay nyo, mag-viral yan. DJ Mix Vlog, tusok ko. Salamat sa tusok mo dyan. Bakit kasi sila laging nangiyak-iyak sa Nightbot eh? Ano ako dito kay Nightbot eh? Kayakin. Salamat sa iyo kapatid Justin Mixbag. Thank you so much, 9 million people in the house. Walang bago dito, puro luma ito. Wala magdidikit dito, puro luma ito. Sana yung pumasok ng luma para makapagdikitan kayo. May nabang sound ko, ang boses ko. Six million people in the house. Mega love, shout out. Kaya akin na siya ni Nightbot eh. Biro. Naiyak daw siya sa tuwa, siya iyak ng iyak. Yan ay. Ayan, maraming salamat sa always pag-support sa ating host na gwapo. Tapos iyak na. Salamat sa iyo kapatid na Wilmer. Play nga kita kapatid na Wilmer. Wow, dami na ng views mo oh. 1.5 na. Macet siya. Dami ng views mo sa ano mo ah. Chat mo. Play kita eh. Kay Emer Live. You're in the video. Thank you so much kapatid Wilmer.
5 million people in the house. Mega mega love shout out. Salamat sa iyo, DJ Mix Vlog. Tapos ang live mo, Justin? Again ka na? Salamat, Wilmer Official. Thank you so much, 4 million people in the house.
5 million people in the house. Nigga love, shut up. Five million people in the nigga love, shut up. Thank you so much, guys. Thank you so much sa'yo, kapatid Wilmer. Justin Mixberg, thank you so much sa'yo, kapatid. Sino bang naka-live ngayon, kapatid na iba? Live ba si Marvin? Yung live.
Salamat sa iyo kapatid na Wilmer. DJ Jonel, the Dino Remix. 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 One, two, three, four. Salamat sa iyong kapatid, sa pagtambay diyang kapatid. Yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. Salah apa diriku padamu hingga kau tega menyakiti aku. Kau gila. One, two, three, four. Wala tayong kasama kapatid eh. Puro busy yung mga ano natin ngayon, mga kapatid natin eh. One, two, three, four. Kaya kapatid, wala tayong magagawa, busy sila. DJ Jonel, the Dino Remix. Yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. One, two, three, four. Apa diriku padamu hingga kau tega mengkhianatiku tulus mencintaimu. Salah apa diriku Tusok, pusang card ka rin. Thank you so much sa tusok mo dyan. Hindi mo ata pinapakain nightbot mo.
Loko yung netboot ko na yan eh. Ganyan talaga yan. Netboot ko. Shouting sa 250 Walmart. Mute mo muna. Umiyak na. Kaya nga eh. Nainis nga ako dyan. Mga yan. Iyakan ang iyakan. Idol. Stay away so long. Go to bed. Make up coffee for your head. Get you Ba, ikaw pa nainis. Ami, vlog, bibi, thumbs up. Out mo muna asawa mong host. Darling din. Matatampal kita. Walang bago, no? Tamsakan natin si Wilmer, tamsakan lang natin sila. Wala tayong bago eh, walang magdikit na mga bago. Out mo naman asawa mo, darling din.
ganun. Salamat kapatid na Wilmer. Ami Vlog TV, nagguba ng bahay. Salamat sa'yo, Ami Vlog TV. Bro, Jongi Channel, hello boss. May galap shoutout sa'yo. Bro, Jongi, may jacket ka na. Hindi ka na magkaba ng bahay dyan, bro, Jongi. Wala na dyan, boss. Oo naman, ganda ka ng bahay mo. Baka matikitan ka dyan, tuloy na. Oh, bahay mo. Bro, Jongi. Sakos, dating dikit na ako sa'yo, sabi ni bro. Jongi lang, salamat bro. Kaya nung ista ka yan, ano yung si Wilmer, oh, nakababa ng bahay, saka si Ami Vlog TV. Badyan, Biners, Tosok. Salamat sa patusok mo dyan, Badyan, Biners. Baka ng bahay mo dyan, Badyan. Jacket ka na, Badyan. Dating dikit na pala tayo, bro, ano? Badyan. Bro, Jongi, dating dikit na pala tayo. Badyan ba? Ano ba mo? Badyan ba? Ano ka ba ng bahay si Badyan ba? Digital Wilmer pala to. Nigalap siya to sa'yo, DJ Tawelmer. Ito pala to ah. Ating dikit na pala tayo. Badyan Banners. Kala ko sino eh. Kala ko bago eh. Ito pala to eh. Ito, dikit na lang.
Wilmer, bahay mo, sabi ni bro. Kaya nakapen, ano bro. Yung gay, yung bahay ni Wilmer. Pintisay tayo, oo nga eh. Nakita ko lang siguro, nakita ko lang dati dito sa ano mo kasi parang kilala ko na to eh. I-play ko na lang yung ano mo. Monetize ka na ba? Ha? Ba dyan ba yun? Ganda kaya ito muna ha? Wilmer, dikit na sa nakapin. Oo, babalikan kanya ni Wilmer. Diyan si Wilmer. Labang yan dyan. Hindi pa host. Malayo pa. Ah? Bakit ilan pa yung kailangan mo ng W's mo? Pares tayo. Akin, dami pa rin ang kailangan ko. Kalahati pa mahigit. Hindi pa ako muna eh. Dami ng dami pa ng kailangan ko rin. Mga kulang mahigit 2,000 pang kailangan ko. Wala pa sa kalahati. Kailangan ko pa 1.8. Oh? Sa akin ano pa eh. Kulang-kulang may 2K pa akin. Kailangan ko. Ay, nagbaba ng bahay si Ami Vlog. Baka hindi mo padikit dyan. Ba dyan si Ami? Tingkisay din niya si Ami. Kaya si Bro Jongge, baka di mo padikit. Para matagdagan ng banana mo. Di ba yung premiere ka kanina? Ano oras ba yung premiere kanina? Ano? Ba dyan? O hindi pa tapos, hindi ka pa nag-premiere. Importante, di tayo bumili ng double. Ito, oo, di tayo kailangan magbili ng ano kasi bawal yan. Nakamalintikan yung channel natin ng Lolo. 3 PM premiere ko. Katapos na, 3 PM pala. Hindi ko na anuhan, hindi ko napunta na. Iyan ako na lang mamaya, replay ko na lang yan mamaya. Andun yata, pinos mo yata doon sa ano eh, sa GC. Yan ko na lang mamaya, replay ko na lang yung mamaya. Backread ko na lang. Ayun bro, Jonggi, baka hindi mo pa mga dikit to. Daming nagbaba ng bayo. DJ Mix Vlog, Ami Vlog TV. Malamang hindi mo pa dikit yan. Ami Vlog, dan thumbs up, dating dikit, sabi ni Badjang Biners. Katimin natin niya si Ami Vlog TV, Badjang. Pabira si ano, yung Netfoot, iyak ng Netfoot. Basta la Bizares Idol. Iya, kaya nasipat si Lightbot. Wilmer TV, ayos, sayaw mo ah. Dikit na pala. Dikit na.
Pangalawa. Oo, laki na ng views niyan eh, ni Wilmer eh. 1.5 na. Ayan, nagbaba na ng bahay si Badjan Biner. Mga hindi niyo pa nakadikit yan, dikitan niyo na yan. Basta na Bizares, idol. Ang tumal ba dyan ng tao ngayon? Dami siguro nakalive ngayon eh. Basta na Bizares, idol. Malapit na pala mag 2 hours. 2 oras lang ako. Hoy, daddy, busy si anak. Sige lang, okay lang, kapatid. Kati, B-Mix Vlog. Sabi ni Badjan Biner. Okay lang, kapatid.
González, idol. Idol. Salamat sa'yo, kapatid. Maya maganda ako, kapatid eh. Magsunod ka na sa akin. Alas 6. Magano ka na, mag-set ka na alas 6. Tu cuerpo alegría Macarena, tu cuerpo para darle alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Salamat sa'yo, kapatid. Wilmer. Honey. Honey B, 32. Timsak, dikit ko. Salamat sa patimsak mo, Honey B. May jacket ka na. Oh, pengi ko ayuda. Buka ka ng bahay mo. Hanapan na kita ng ayuda. Alam mo, mayroon ako dito. Ay, mga nag-ayuda, nakatas ang kamay. Oh. Sabi niya, ayuda, tumas yung kamay. Oh. Bodol naman ako. Kisay naman to. Talaga kisay, nadadali mo ko lagi ako. Oh, grade 5 na host. Kulang lang ng 10. Sige na, baba mo na dyan. Tingnan natin kung kaya natin pag-graduatein yan. Shit! Kulang ng 10. 6 na lang kulang. Graduate na ako. Bodol naman tayo nito. Oy. Pero hindi ko na eh. Panoorin ko na lang yan. Oh. Kasi hindi ko na eh. Play ko ha. Oh. Ayaw mong tinitira mo kasi ha. Ba't may tuwad ka dito sa linuluto mo na to, Tisay? Ano yan, tuwad? May tuwad. Masit ka, DJ. Tinuwadan ka, no? Sino pa ito nagtuwad sa'yo? Baka kilala ko nagtuwad na to. Dito masarap yung luto mo kaya nagtuwad eh.
Making sambusa. Ala, si Tisay. Ikaw nagtuad host. Hindi hindi sila daw na marunong magluto kaya nagtuad. Kaya nga, baka sila hindi marunong magluto. Hingin mo, tugtog ako. Mami, ngayon lang na mag-ingay. Mamaya mag-off na nga ako mamaya. Binubudo lang ako dito. Kala ko bago eh. Tudo pa naman ako bigyan ng jacket agad. Ayo, kala ko bago. Para luma na eh. Buti ka mami, wala kang bago dyan na ano. Buti wala kang bago dyan mami na ninja. Wala ano man yun. Honeybee. Sarap nga yan, honeybee. Diyos pa. Sanay tayo dyan. Wala nang lapit ni mami. Yan, ito yun. Si mami, daming bagong ninja niya si mami. Hindi pa linalabas eh. Honeybee, Tisay Veronica, si Founder, o Tisay Team Tolog. Mami, nabodol ko si host. Sumbong ka. Lagi mo ko binubudol niyan, mami. Una yun sa isa. Sabi sa akin, huwag mong pagsasabi. Kasi bubudulong ko si My Love. So, si My Love niya, bubudulong pa. Hindi, raw. Sana kaya yung bago niyang pambudol. Dali ako nun eh. Okay naman yung face mo. Hindi yan marunong magtanda ng ninja. Kaya si DJO. Paano ko matatandaan yung ninja nyo? Ang dami-dami. Alis na ako. May hindi na mamasid dyan. Mami Heights, wala ka ba maugat dyan? Sabi ni DJ. Hindi ka maugat na naman. Wow, ilis ka na mami. Akyat kami. Huwag mo nga magpakit mami. Masar lang mga yan sa'yo. Bukas na, wala pasok. Bigay na bigay din si mami. Bukas na, bibili eh. Wala pasok eh. Sigurado sigawan niya pag nagmamakit niya ng ilis ni mami. Hi my love, sorry na. Nasanay ako sa gulay. Iwari ka pa. Sanay sa gulay. Ibang-iba ka na ngayon ha, hindi mo na pinapansin ha. Nakakalata na ako sa'yo anak ha. Baka panayan mo ng 150 dyan sa tondo, daming 150 dyan. May pangkapi lang dyan sa tondo, dami dyan, mga pangkapi, pang yosi. Kapatid, may galap shot out sa'yo kapatid. Live ka pa ngayon kapatid? Tawa si DJ. Gamit dyan sa ano, sa tondo, mga tag 20, tag 100, tag 150, kape.
Mega love susu. Sabi ni kapatid. Punta ka dito kapatid. Sa TV, sabi tayo. Lapit-lapit lang eh. Ay mami, umpisa ka na naman ha. Ikaw talaga mami, kung makabira ka, di mo man lang naalala yan. Talagang binibira mo na todo. Bibira ka. Ayop ka mami, yan ka na naman. Kaya nga. Ako, kapatid na Marvin, nainis talaga niya kay mami eh. Puro ganyan na lang ang ano. Topic niya, nakakainis. Mapalo na ko, mapapalo ko na to eh. Ikaw mami, tumigil-tigil ka na, tumigil-tigil ka na. At siya lang bumama. Batik lang ako. Batik pala yun. Thumbs up dan host. Mike Haron channel. Nigalap siya to sa'yo, Mike Haron. Baba ka ng bahay mo dyan. Hindi na ako napunta sa ilis niyo. Agoy, video mami. Bukas nga, akit kami sa ilis mo eh. Akit kami bukas sa ilis mo mami, lahat kami. Magkano ka doon ng maraming upuan. Jelord Ninja, thumbs up. Nigalap shot sa'yo, Jelord Ninja. Bukas na ulit. Bakit alis ka na naman? May iwan mo na naman ako. Bukas na akit tayo dun ha. Ay mami, lahat tayo. Samat kasi kayo kanina, daming ayuda. Saan? Che, dyan ka na. Di ako mag-stream yan. Ayaw mo na magpakyat eh, kaya ayaw mag-stream yan eh. Yung sa list ko. Dami daw. Wala man dumidikit sa akin. Natago na yung kamay ko, nakapipindot ng kababa ng bahay, wala man dumidikit. Nakatuloy si kapatid Marvin eh. Ayoko. Ay, love-love na lang tayo ng mga kapatid Marvin eh. Love-love na lang. Mami. Ano na pindot ko? Nabali ng pindot ah. Sa'yo na mama, mami. Nabulol na ako sa mami ah. Tatawag na kita tuloy mama. Wala ka dyan dalawa. Daming tao sa'yo kanina mami no? 20 mag-aabot ng 20 no? Mami, wag ganun. Sabi ni kapatid, oo nga naman. Nagpuso pa kulay green. Ayan. Hilaw. Pwede baba bayos. Oo, baba ka ng bahay. Magbaba ka ng bahay. Wala man bago. Dami isda kanina, ayaw. Dami nga, hindi na ako binidikitan. Ayan, yung puso kulay pula, wag yung green. Para may sakit sa puso yung kulay green. Ito ko lang bahay ni Daddy, baka tumaas ang langit yun. Aling bahay ni Daddy mo, Jay? Bong? Bong fishing, mami? Daddy to, wagas ha?
Dan dikit sa nakapin. O yan, si Lord daw sa nakapin, kapatid na Wilmer. Ayan, baba ka ng bahay mo, ano? Kapatid Marvin, para matagdagan yung ayuda mo tayo. Ayaw, ano mo yung banana mo. Big Club. Baba mo bahay mo. Dikit na kami kata ni Jerjer eh. DJ Jonel, the Dino. Sino? Balik na si Jerjer eh. Ayan, Jerjer si Mami Hat, sikatan mo yan. DJ Jonel, the Dino Remix. Tusok lang daw, sabi ni Mami Heights. Ano yung Mami? Yung ano mo? Yung live mo? Ayun. Dikitan mo si ano, Mami Heights, dating dikit na kita doon kay host Isay. Ay, oh. DJ Jonel, the Dino. Punta ka pala doon kay host Isay. Si Marvin, hindi pa nagbuba ng bahay ba? Bago lang alis. Marvin, baba ang bahay mo bago ka umalis. Ayan si Gilo do. Big Club. Big Leg. Ayan, Tony TV official, nagbaba ng bahay. Si Gilo, pumasok sa LS. May kisay nun, maliit pa bahay. O, 1K na siya ngayon eh. 1.1 na eh. Sipag din tumangis na si Gilo eh. Saan ko na rin nakikita na nangingisda eh. DJ Jonel, the Dino Remix. Dapat sipagan lang natin ang pangingisda. Ayan na si Marvin Gilord, baka hindi ko padikit yan. Dikitan, tingnan mo muna. Ito 1K na rin yan eh. Ano pala ako kuya ng speed ko? Ano kuya? Patusukan ko to. Alin? Tanda mo ko pala alin, Lord, Mami. Oo, tanda pa yun ni Mago kasi lagi nandyan yun eh. Oo. DJ Jonel, the Dino Remix. Laging president na si Mami doon kay Tisay. Kaliwang kamay ni Tisay yan eh. Ano yung Mami yung mapatusukan mo Mami naman? Yung ano Mami, yung ilis mo Mami, gawa ka na. Para makamsa ka na dito. Kaso gagawin mo siguro, baka nakadirekta kay Lolo. Kung Mr. Bell, pwede mo yata pa ano yan. Matamsakan. Pag nakadirekta siguro, wala yata yun eh. Katagang diretsuhan na yun eh. Naga ko 7 yun eh. Sarap wala naman pasok. Oo. Agahan mo. Ako mamaya nga mag-silent elis din ako yung mga galing araw. Sige Mami. DJ Jonel, the Dino Remix. Doon ako binubura ni Lolo.
Saan sa StreamYard? Marvin Bandaw, 2 dikit, sukli, sabi ni Gaylord, Benja. Ano balikan kaya ni Marvin Gaylord? Mga ano yan, mga nag-aayuda yan. Dikit ka na ba Gaylord dito sa akin, Gaylord? Dikit ba ka tayo? Ako dikit na ako sa'yo eh. Sino mga ba hindi ka dikit sa akin? Gina Official, Viral TV, Dan, salamat sa padami dyan, Gina Official. May jacket ka na, Gina Official. Oh, bye mo, Gina Official. Kapatid ka, TV Mix Vlog, ganang oras ka mag-umpisa. Boss, padikit naman po. Baba mo ang bahay mo, dikitan kita. DJ Jonah Tagaino Remix. DJ Jonah Tagaino Remix. Nagkupa ka na, Gina, ng bahay mo? Tingnan natin kung dikit na tayo hindi pa. Okay, di pa tayo dikit. Talaga tayo. Ayan, tapos ka natin. Premier mo, ha? Dikit na daw sa'yo, kapatid ni Wilmer, si Gaylord. Hours. Pagkasakan ko na to, ha. Nidahan ko na yung ano mo, ha. Hindi na. Nidahan ko na, ha. Nidahan ko pa dito. Ano oras ang ba mag-sit up sa TV? Yan nasis na. DJ Jonah Tagaino.
Tusok host, Baby Love. Salamat sa patusok niyo, Baby Love. Dati ba't StreamYard ginagamit mo? Wala eh. Pag nag-delete ako kay Lolo, naglulo ko yung cellphone ko na lulo din kapatid. Hindi makahapon, nakadalawang bis ako. Kahit tatlong bis ako ulit-ulit. Kita mo to, hindi siya umiinit to. Tulad ng dati sa Hindi siya umiinit. Tulad sa direkta kay Lolo. Grabing init. Tapos lalo na nag-loading na. Nadiretso na. Kaya StreamYard ako. Parang puputok ko yung cellphone ko, parang init. Nangyari. Marcel Vlog, tusok ho. Salamat sa patusok mo, Marcel Vlog. Kita mo ganda dito sa hindi siya nagluluko. Ayaw na cellphone ko net sa direkta eh. Hindi siya na mainit oh. Iyak na iyak si Nightbot. Ano bang ginawa mo dito kapatid si Nightbot? Iyak na iyak oh. Ami Vlog TV, nagbaba ng bahay. Hindi ka shout out, Ami Vlog.
Gino Official. Mega Love, shout out sa'yo. Guys, baka hindi mo yung tamsakan yung si Gino Official. Tamsakan natin guys. Oh, sige. Anak, start ka na. Bagin na ako maya-maya. Sige na, mag-ano ka na doon. Mag-start ka na. Sakto ko lang to. 3 oras. Lipat na lang ako sa'yo mamaya kapatid pagka nag-end ako. Ami Vlog, salamat Ami Vlog. Sige mami, ipin ko mami bago may pumasok.
Kaya si Mami, so ba't man ako malungkot? Mami, kamsakan mo muna kami si Mami Hatso. Hindi naman yan yung schedule mo, Mami. Ba't iba naman yung laman? Mami, iba naman yung laman ng schedule na binaba mo, ha? Oh? Ano mo naman, hindi naman yan yung schedule mo. Mali nga. Palitan mo yan. Yan na, Mama. Yan. Wala, Mami, tinamsakan ko na. Oo, nag-ilis na si Leo. Tinamsakan ko na, galing na ako nung kanina.
Yung ano ko lang ito, sakto ko lang ito sa 3 hours. Mami, Mami, tamsakan mo muna yung si Mami Haj sa taas. Para di mo ba tamsakan yan. Kaitan. Thank you so much sa'yo, kabaitan. Ayun, itamsak mo pa yan kay Mami at kabaitan mo. Natamba ka daw sa tamsak ng Mami at dyan. Oh, nag-take ka na siya? Bakit? Niludin siya, Mami? Ano nangyari sa kanya? Nag-take ka siya? Oh? Yung, Mami! Andito pa ako, huwag ka alala.
Mami, natusok ko na premiere mo. Hindi yan premiere. Live yan. Live yan bukas na yung Mami Hyde. Pero ano lang, pinatusukan lang. Lagay ko isa pong para dito. Check mo na lang ako pag mag-end ka na, ha? Kasi baka kung sino ma-play. Ano naman, yan. Sige, Mami, may ala ako konti. I-ano ko na to. I-end ko na rin to. Thank you, sabi ni Mami Hyde. Congrata, congrats siguro. Bakit kaya na gano'n si, ano? Gano'n sa'yo, Tony. Hindi tayo tamsak na yung isa ko. Phone ko yan. Alin doon? Ano yan? Ang alin, Mami? Lagi ako binubudol ni Kesay. Binudol naman ako dito sa TV, oh. Ay, kaya natin. Sugar darling. Wala. Dito yung isang pungo kay ano, kay ka-TV. So, nag-ready para sa pag-uwi ng Ami. Bukas pa yun uwi si ano, ate mo. Sapsakan ko muna yan bago ko mag-end, kuya. Alin dito? Binubudol lagi ako ni ano yun. Itisay. Barat. Bibilad, bigalap siya tayo, bibilad. Mateo, bibilad. Puntahan mo naman si Mami at taas. Ilis. Bibilab, digatan mo ako, sabi ni Kabaitan. Unahan mo na yun sa Kabaitan, Bibilab. Unahan mo na yung Kabaitan sa Bibilab. Bago yan. Bigyan mo ko banana oil. Sabi ni Kabaitan.
Ito mo si Papi Bibilab, bago yan. Ito ba, Kamsa, sabi ni Mami Hyde, Heidi Velasco. Salamat, Heidi Velasco. Whatever it takes, get there. You know I won't try like everybody else does. You know I'm gonna get whatever it takes, get there. You know I won't try like everybody else does. You know I'm gonna get Nightmare, Kamsa. Salamat sa tamsak mo dyan, Mami Hyde. Ami Vlog TV, Mega Mega Love, shout out. Leonard, ako sa Junior, thumbs up. Big love shout out sa'yo, Maynard Acosta.
Baba ka ng bahay mo. Maynard. Baba ka ng bahay mo, Maynard. Tapos ka. Ay, meron ako. Masaya pa yun, no? Mami Heights. Mami, lipat playlist sa'yo. Sabi ni Jane, wait lang be, at nagtatamsak pa ako sa mga ka-LS. Ami Vlog TV. Mega love chat to sa'yo, Ami. Hey. Carl Tacosa, tamsak. Salamat sa patamsak, Mami. Four million people in the house. Mega love shout out. Ami Vlog TV, mega love shout out. Four million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much, Carl Tacusa, sa iyong katamsak. Sandok na may bangs. Mega love chat ha. Salamat sa patamsak mo dyan. Sandok na may bangs.
Gagawa mo. Oh. Pupuk, pupuk. May dinadaanan ng daga dito kaya marangan ko. Ano, Ami Vlog TV. Ayan, ba? Ano? Yung may-ari nitong ano, malakas ang agos ng tubig. Baka mamaya yan eh, tumay pa yung pusa dyan sa bubong, yun ang binubusan niya kasi naamay sa bisana niya. Oo. Yung kapatid, yung asawa rin, anak ng bilis.
balikin din basahan. Ang balikin din basahan. Kasi hindi niya tinignan ng tubig.
sobra ka na. Thank you so much po, American people in the house. Eight minutes na lang tayo, guys. Maganda tayo. Mig Vlogs. Mig Vlogs ito sa iyo, Mig Vlogs. Kala ko pa naman sino eh. Si Mig Vlogs.
Kuya D. Admin na natin din. Thumbs up host. Salamat Kuya Sid sa pa-thumbs up mo dyan. Mega love shout out. Salamat sa patusok mo dyan Kuya Sid. Yan po si Netbook. 5 million people in the house. Mega love shout out. Salamat Kuya Sid. Boto na ako kuya ha. Naka-video yung isa phone ko sa'yo. Sige mami, ano lang kita mamaya. I-chat kita babaya bang nag-up na ako ha. Malapit na ako mag-up oh. 1 minute na lang. Salamat sa iyo, Mami Hides. Ayan guys, ano na tayo? Mag-in na ako.
Salamat sa'yo, Mami Hides, ang Vlog TV, hindi na pa nandyan. Salamat sa inyo, Kuya Sid, Wilmer TV Official, salamat. Mag-aid na ako. Bye-bye, guys. Lipat na tayo kay Ka-TV Vlog. Doon na tayo magkita-kita ulit kay Ka-TV. Bye-bye.